Meron akong ginawang sisig, tofu sisig, spicy. Niluto ng anak ko. Ano siya magluto nito eh. Pag bumili ka sa labas, ito napakamahal. Anghang. Yung maanghang yung green eh. Anghang siya. Wala tayong tubig na. Sili. Kakaluto ko ng tofu sisig. Natutunan ng anak ko paano magluto. Ako lang yun. Makain tayo. Hindi ko na tubig na mainit.